Ay handa na po ba na makinig ang bawat isa? Yan. So, sa oras na ito po, ay tinatawagan ko na po si Sister Nisita para sa salita ng ating Panginoon na kanyang ibabahagi po. Amen. Palakpakan po natin ating Panginoon sa kanyang buhay. Magandang gabi sa ating lahat, lalong-lalo na yung mga nakikinig sa online. Muli ay pinagpalang gabi sa ating lahat. Ang isishare ko ngayon o ang pagbubulay-bulayan natin ngayon ay matatagpuan sa Romans chapter 12 verse 2. Ayon dito, huwag kayong makiayon sa sanlibutan ito, kundi baguhin ninyo ang inyong sarili sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Dito sa Book of Romans, mayroong tatlong mahalagang pangungusap na ating bibigyang diin. Una, huwag kayong makiayon sa sanlibutan ito. Ibig sabihin, huwag basta-basta sumunod, sumabay sa mga ugali, pananaw, at pamumuhay sa mundong ito. Kung ito'y taliwas sa kalooban ng Diyos. Sa panahon natin ngayon, aking napapansin o naobserbahan ng paggawa ng mali ay nagiging normal na at ipinaglalandakan pa. Gaya ng pagpapalit ng gender, di ba? Maging ang pagtanggal ng ibang bahagi ng katawan. Mayroon akong naalalang isang sikat na female singer na taga dito sa Philippines na dahil sa gusto niyang sumikat, sikat na nga siya pero gusto pa niyang sumikat, pinapalitan niya ang kanyang pangalan, siguro kilala niyo ito, at pinapalitan yung ibang bahagi ng kanyang katawan. Pinaalis yung kanyang boobs. Na ito'y alam natin na sa harapan ng Panginoon, sa mata ng Panginoon, ito ay karumal-dumal. Pinapalitan niya ito dahil iniisip niya at gusto niyang maging isang tunay na lalaki. Okay. Another is yung nauso ang pagsusuot ng mga crop top or miniskirts. Yung mga crop top, halos lumabas na yung pusod. Maging sa miniskirt naman, halos lumabas na yung puwet, lalo na no, bimungit-ngit may bii. Yun ay mga maling gawain. Dahil sa sobrang pag-iisip ng tao, nalalampasan na nila yung kanilang ulo. Number 2, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa isip. Kaya binago ng Diyos ang paraan ng ating pag-iisip kung paano tayo magdesisyon, tumingin sa buhay, at umunawa. Susunod na magbabago ang ating kilos at asal. Through prayer, listening and reading the Word of God, nagbabago ang ating ugali at pag-iisip. Pangatlo, upang patunayan kung alin ang kalooban ng Diyos. Kapag tama ang iniisip at nasa puso natin sa harapan ng Diyos, mas nauunawaan natin kung ano ang nakabubuti para sa iyo at para sa ibang tao. Kung ano ang kalugod-lugod. Sa bawat gawain natin ay lagi nating isaisip na
Naka-align ba yung ating gagawin? Naka-align ba sa Word of God ang ating iisipin o gagawin? Much better kung ang papaluguran natin ay ang ating Diyos kaysa tao, kaysa ating sarili. Sa madaling salita, hindi tayo tinawag ng Diyos na mag-adjust lang sa mundo, kundi mag-iba ng isip tulad ni Kristo para mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Huwag hayaang hubugin tayo ng mundo. Bagkus, hayaan ng Diyos na baguhin ang ating pag-iisip para ang buhay natin ay umayon sa Kanyang kalooban. Paano nga ba natin isasabuhay ang mga narinig natin ngayon? Una, bantayan ang ating mga iniisip. Ito ay matatagpuan sa Proverbs chapter 4, verse 23 to 27. Ayon sa Proverbs 23 verse 27, higit sa lahat, ingatan mo ang iyong isipan, sapagkat kung ano ang iyong iniisip, iyon din ang magiging buhay mo. Huwag kang magsalita ng kasinungalingan at walang kabuluhan. Iton mo ang iyong paningin sa mga bagay na mabubuti. Minsan ang number one na inaatake ng dyablo sa atin ay yung ating isipan. Paano natin lalabanan ito? Gaya kagabi, inatake ako ng maling kaisipan. Ang ginawa ko, nag-pray kay Lord. Sumabay yung insomnia pa, kaya nagkaroon ako ng pagkakataon na lumapit kay Lord sa ganong paraan. Kasi may mga times na dahil busy sa gawaing bahay, busy sa panunood ng sa cellphone, medyo nawawalan ako ng time. Kaya na-realize ko na ang nangyari sa akin kagabi ay isang paraan ng Diyos upang ako ay lumapit sa Kanya upang siya ay kausapin. Next is number 2, magbasa ng salita ng Diyos. Ito ay matatagpuan natin sa Hosea chapter 1, verse 8 to 9. Ayon dito, huwag mong kaligtaan, basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang nakasad doon. Sa ganoon, magiging masaya at matanggumpay ang iyong pamumuhay. Napakaganda na pagbulay-bulayan natin ang salita ng Diyos. Kasi ayon dito sa kanyang pangako, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Instead na maritis tayo, iwasan tilatan. Kasi may magandang plano ang Diyos dito na nakasaad. And number 3, manalangin bago umaksyon at magdesisyon. Ito ay matatagpuan sa Thessalonica chapter 5 verse 17. Manalangin kayo ng walang patid o walang humpay. At sa Matthew, matatagpuan din sa Matthew 26 verse 41. Ayon dito, magbantay kayo at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso. So, yan lamang po kung may maidadagdag kayo.
patawarin mo po kami. May mga oras na o pagkakataon, di namin namamalayan na kami pala ay sumusunod sa agos ng mundo. Linisin mo po ang aming pag-iisip at baguhin mo ang aming ugali at pananaw. Turuan kaming mag-isip ayon sa iyong salita at mamuhay ayon sa iyong nais. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, tayo na lang po ay mag-circle. May nahulugan.